Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Maraming aga sa gabos ng mga paraantabay mga kaimanwa. Kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Murilla para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, Petsa 20, kan bulan ni Agosto taon 2026. Mapaabot kami sa Indonin mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-ural daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indo mga kapotan, mag-apod sa station sa 480-5509 po na alas 11 sando alas 12 ng pagkaodto kada Webes o sa CP number na Globe na 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina Lunes sando Webes po na alas 7 ng aga sando alas 7 ng bagi, asin pwede man magpadarakan sa Indo mga kapotan o mga question sa mga opisina na makukuha sa Regional Center site o Tawis, Legazpi City. Kami sa Indo man maantabayan na sa internet asin sa Facebook page. Kandi CJB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katripunan kan mga bareta sa ang DENR Munyan. Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director RED Francisco Emilia Jr. sa SO3 nagkondusir ng Regional Law Enforcement Coordinating Committee o RLEC meeting kan Agosto 18, 2026 sa Hamada Hall, DENR Regional Office Bicol, Regional Government Site, Rawis, Legazpi City. Kaibaan mga law enforcers asin mga ahensyas de gobyerno, tangani na mas mapakusog ang koordinasyon sa kaayusan, seguridad kan publiko, asin pag-ataman sa kapalibutan. Presente bilang representante ni Red Milla, COIC Assistant Regional Director for Technical Services o ARDTS, Ronel B. Astor, kaibaan mga partisipantes ka National Police Commission o NAPOLCOM, Philippine National Police o PNP, Land Transportation Office o LTO, National Bureau of Investigation o NBI, Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Mines and Geosciences Bureau o MGB, asin iba pang miyembro kan ARLEC. Sa pangingenot ni ARD Astor, ipinaabot niya ang dedikasyon kan DENR Bicol sa pakikipagtabangan sa mga law enforcement agencies tangani na maprotektahan ang kapalibutan asin rekursos naturales sa rehiyon. Mientras tanto, ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa paagi kan Conservation and Development Division, Protected Area Management and Biodiversity Conservation Section o CDD PAMBI-CS nagsagibo nin tulong aldaw na vertical takeoff and landing o VTOL aerial survey sa Bicol Natural Park kan Hulyo 28 hasta 30, 2026. Ang aktibidad bigsagibo kay Ibaan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Camarines Norte sa pagikan Protected Area Management Office o PAMO Bicol Natural Park. Ini kay Ibakan inisyatibo ang gibuhon na bago asen di kalidad ang mga ortho images na sakop kan bilog na protektadong lugar. Sa paggamit kan modernong teknolohiya, ang mga bagong orthomosaic na mga litrato asin iba pang dekalidad na geospatial data sets ang magsiserbing primary reference para sa ground truthing, field validation, habitat asin land cover assessment, resource mapping asin iba pang spatial analysis. Ang aktibidad sa pangenot kan CDD PAMBI-CS, VTOL Team Primary Pilot, Roem Vincent N. Daduya, asin Junior Pilot Jefferson S. Verdadero.
Kaiba asin suportado ni Protected Area Superintendent o PASU, Ralph L. Portades, asin iba pang personahes kan PAMU. Sa pagikan bago asin inobatibong geospatial technologies, padagos ang DNR Bicol sa pagpapakusog sa mga konkretong plano para sa sustainableng pagmanihar kan Bicol Natural Park. Sa ibong na lado, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director o RED Francisco Emilia Jr. sa SU3, kaiba ang Provincial of Environment and Natural Resources Office o Pedro Albay, padagos ang suporta sa pag-implementar kan Philippine Rice Integrated Conservation for Enduring Legacies through Ecosystem Support Services o Priceless Project sa programang Eco Inception and Project Awareness Workshop kan Agosto 10, 2026. Ang Priceless Project laob na mas mapakusog ang konserbasyon asin sustinableng pangataman sa Philippine Rice Marine Resource Reserve. Kaibaan man lain-lain na national government agencies, local government units, academic institutions, civil society organizations, coastal communities asin iba pang partisipantes. Ang proyekto, suportado kan Conservation International Global Environment Facility, katuwang ang DNR Biodiversity Management Bureau, asin ang Environmental Management for Seas of East Asia o PEMC Resource Facility. Ang DNR Bicol, padagos na nakikipagtabangan, tanganing mas mapakusog ang pagmanihara sa mga rekursos naturales, asin iba pang inisyatibo para sa pagprotektar sa Philippine rice. Ini ang katiripunan kan mga barata sa DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikas ang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraantabay. Anot sa gabos, good morning po sa mga pag-iribata po dyan. Pag-iribami po digdi sa Regional Strategic Communication Initiatives Group, kay Ma'am Joanne, kay Judy, kay Ma'am Shelo, asin kay Paul. Asin of course, sa mga pag-iribami po dyan sa DCG, Bijos Marangay na aga po. Sa mga mahigos na mga personalis kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayokan sa muyang direktor na si Red Francisco Emilia Jr., sa opisina naman po ni Assistant Regional Director for Management Services Dr. Grace L. Carino Seso 4. Sa opisina naman po ni OIC Assistant Regional Director for Technical Services Forester Ronel B. Astor. Sa office man po ni Assistant Regional Director for Special Concerns kay ARD Adona P. San Diego. Good morning po sa mga pag-iribata dyan sa Environmental Management Bureau headed by Regional Director Jerry Geronimo Arsanyes. And of course, good morning po sa mga pag-iribata dyan sa Mines and Geosciences Bureau na pinamamayuhan ni RD Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV. Sa opisina po, kan DNR sa Bilog na Riyong Bicol, lalong-lalo na sa mga pag-iripada dyan sa Senro, Goa, na iyo po an for sure ako lang naghihiling sa mga taga-Senro, Goa. Marahing naagaman po sa gabos na mga naghihiling kan sa tuyang FB Live as in sa mga paradangog kan DCGB on air. Kung kamo po may mga kapotan ng mga suggestions sa mga opisina, mag-comment po kamo mga kaimanwa sa samuyang FB Live o kaya mag-text sa kuyang numero na 0967-127-9960. Pwede po kamo manggana kan mga DNR Eco utensils na pwede po nindong magamit sa pang-uro aldaw. No? Wala lang akong kapot ngunya na aldaw, no? Mga kaimanwas. Pero kung magigurumduman nyo po ang sa kuyang pigpapanaong na mga eco utensils, igwa po itong mga kutsara, tinidor, chopstick, igwa po daman ki straw. Pero ang kagayunan po kay itong mga kaimanwa, ito po mga eco utensils na po ito is made of bamboo po ito. So very eco-friendly po. So perfect ito para sa mga nagbabalon as in sa mga nagpapack lunch or mga kunyari magpipiknik ka mo sa luwas, pwede po ito mga kaimanwa. So kaya kung kamo po may mga question or mga suggestions sa mga opisina, mag-comment lang po kamo sa satuyang FB Live as in mag-text sa kuyang numero po. Tangaling manggana po kamo kang DNR Eco Utensil. So mga kaimanwa, bago po pala niya to i-introduce sa tuyang topic as in guest sa ngayon na aldaw, gusto mi lang po sa Indo sa giraray na ipaabot na ang DNR po, kay iba po ang mga line bureaus as in ang EMB as in MGB,
ay nagsusunod po kami sa 4-day work week. Ini po alinsunod sa marching orders kan sa tuyang presidente to conserve energy. As in of course, marching orders man po ini kan samuyang secretary na si Attorney Mitch Puna. An opisina mi po an kaibaan EMB tapos MGB bukas po na alas 7 nin aga or 7 a.m. sundo alas 7 nin banggi o 7 p.m. So, ang mangyayari mga kaimanwa, 7 to 7 na po ang sumuyang operations. Pero bukas lang po kami from Monday to Thursday. Sarado po kami pagka Friday. So, siguro po mga kaimanwa, pakiuron mi na lang sa mga naghihinanyog sa satuya ngunya na ibalangibog o ipamareta ini na bareta sa mga kamidbid po nindo, lalo na duman sa may mga tuyo sa DNR. So, tanganing, ini kaya mga kaimanwa, ang purpose kay ini, tanganing day ka na kamo mabuyo or pag nagdidi ka mo pagka Biyernes, maabutan nindo so guard me lang. Si Ate Marge lang ang maabutan po nindo. So, yan to po mga kaimanwa, sa Giraray po, ang opisina mi po, minapuon po ning alas 7 ning aga, sundo alas 7 ning banggi, Monday to Thursday po, Lunes to Huwebes. Wala po kaming laog pagka Biyernes mga kaimanwa. So, yan to po mga kaimanwa, ito man lang po ang sakuya mga pagirumdo po sa ngunya na aldaw. So, mga kaimanwa, yaon po kita sa programa Giraray ning Kapalibutan ta at Tumanon ta, ang programa ning DNR Bicol na nagtatampok sa mga issue as in inisyatiba para sa protection kan sa tong kapalibutan. Kaya naman ngunyan, na aldaw mga kaimanwa, very excited ako ta makakaibanan ta bako sa nasaro kundi duwang personahes kan DNR. So, hindi po mga personahes na po ini, sinda po ay equipped ning technical knowledge, mga kaimanwa. So, sinda po mga kaimanwa, kung may mga kahapotan po kamong regarding sa mga technicalities when it comes to environmental protection po, pwede ka mo mag-comment ano. Kasi kaibanan tangon yan, ang duwang matibay na technical staff po or technical na personahes po kan Senro Goa. Kay batangon niya na aldaw si EMS 1 John Samuel P. Nunez as in Forester 2 Menard M. Azurin tanganing idiskutir sa tuya mga kahimanwa ang manunuwad sa plans and programs kan Senro Goa ngunya na second semester po. Marahing naaga po sa Indo Sir Menard as in Sir Samuel. Makinaaga po tabi sa Sir John Morilla and sa gabos pong mga paradangog po digdi sa DZGB and sa DNR Bicol po. Good morning Po din sa inyo, po. Sir Samuel. Good morning po. Good morning Sa po. gabos po. Good morning. Ayan. So before po tayo mag-start sa satuyang discussion sa kanya na aldaw, ano, mas kamauutan kaya akan sa tuyang mga listener nyo, mamidbidan palalo ka mo, ano. So before kita po mag-start sa satuyang discussion, kung okay lang po ba sa Indo, Sir Menard as in Sir Samuel, kung pwede po kamo muna magpamidbid sa satuyang mga listeners po. Inutunta na po muna si Sir Menard po. Sir Menard? So yan, makinaaga tabi sa Indogabos. Ako tabi si Menard M. Azurin. Forester 2 po, digdi po sa Senro Goa po. So yan po, kaso din po ako, Protected Area Superintendent po ng sa tuya pong Lagunoy Natural Biotic Area. Tapos sa may kaso din po ako sa Malabong at Protected Landscape. Sa Garchi Terreno po yun. So yun po muna. Ayan. So thank you so much po Sir Menard. Sir Samuel? So, good morning po. So, yan, ako po si John Samuel Nunez, Ecosystem Management Specialist po ng Senro Goa. So, currently, ako yung apaso ni Sir Menard for Malabong Protected Landscape and also a designated focal person for Coastal and Marine Ecosystem Management Program. So, Dusmaray na aga po sa Gabos. Ayan. So, thank you so much po Sir Samuel and Sir Menard. Ano, tanganing maging medyo cozy kita dito sa discussion tangon yan sa ngunyan na aldaw. Ano, may mga kahapon na lang ako sa Indo Sir Menard as in Sir Samuel na diit man lang ano. Sir Menard and Sir Sam, ilang taon na po ba kamo naduwa sa DNR? As in, kamo po ba yung mga taga-Siin, taga-Camarino Sir po ba kamo? Okay. Siguro ako na po mainat na po. Sige po. So, yan, ako po pala, nag-start ako from contractual po sa DNR Senro Goa actually for almost 8 years, including na po ngayon, and as permanent, 2 years sa permanent and ecosystem management na rin po as specialist for almost 1 year, ano po. And then, ako po, tubong taga-Partido area, ano po. So, yan, naka-start naman dito sa Goa. And yan, also yan, graduated din po dito sa Tunoy pong lugar sa may Partido area. Ayan, so thank you so much po Sir Samuel. Si Sir Samuel ay 8 years na in service sa DNR. Same as karamihan sa mga empleyado ng DNR, no? Nag-start si Sir Samuel as
contract of service. Same din, sir. Nag-start din ako as contract of service din sa DNR. Sir Menard, kayo naman po? And ako po ulit, nag-start na po ako way back 2016 bilang contract of service po ng DNR Regional Office. Taga Legazpi po talaga ako. Na-permanent po ako noong 2018 as Forest Technician 1 dito po sa Senro Goa. Naging Forest Technician dito din po ako way back 2022. Naging LMO 1 po ako dito sa Goa ng 2023. And naging Forester 2 po ako sa DNR Regional Office ng 2024. Which is ngayon po, currently, I'm residing here in Partido, in Goa, Camarines Sur. So yun po, halos magta 10 years na po ako pala in service. 8 years as permanent and plus the 2 years as contractual. So medyo looking back, matanda na po pala. Tanda Hindi na man, pala sir. sa service. Baby face, kumbaga, ang sinasabi po ninda. So, thank you so much po, Sir Menard and Sir Samuel. Si Sir Menard, madali na ini mag-claim sa GSIS ng 10,000 pesos. Madali na pala ini mag 10 years in service. So, thank you so much po sa inyo, Sir Samuel and Sir Menard. So, mga kaimanwan, namin midan nyo na po sa ngunyan na aldawaan sa tuyang mga guests. Hali pa po ini sa Senro Goa. Mga kaimanwa, buot lang, gusto ko sana sa Indo magagad kitawad na day kami ngunyan sa station, kasi sa ngunyan po kayaan sa tuyang guest sa ngunyan na aldaw ay nasa Camarines Sur pa, nasa Senro Goa mismo actually sinda. Yaon po sinda sa Senro Goa. And if magla-live po kita duman sa station, medyo kumbaga medyo taxing din po on their part. So pasensyahan nyo na po kung online po ang sa tuyan naging discussion sa ngunyan na aldaw. So sa Giraray po, yaon po kita sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ang topic na po sa ngunyan na aldaw ay manunungod po sa plans and programs kan Senro Goa. So yaon po si Sir Samuel as in si Sir Menard po para i-diskutir ang mga plans and programs po kang Senro Goa. So sir, inutan na punan tanaan sa tuyang question and answer sa ngunya na aldaw. Sir, ano po sir ang mga plans and programs kan Senro Goa ngunya na taon? As in, ano po ang mga objectives kay ining mga plans and programs po na igwa po kita? Sisay po sa Indo ang pwedeng magsimbag mo na enot. Ay, ako na po kanang Sige po, sir. nakamasingbag, sir. Apo. So, bali po sa Centro Goa po, may tatlo po kaming section, ang CDS, Conservation Development Section, RPS, Regulating and Permitting Section, and ang MES din po, ang Monitoring and Enforcement Section. Unahin ko po muna sa amin pong CDS. So, bali po ngayon po, ang one of our major targets po is the Protected Area Suitability Assessment naman po, or yung tinatawag nating PASA, para sa atin pong Lagunoy Natural Biotic Area. So tulad po ng nasabi ko kanina na pasok po ako ng LNBA, to give a short context po, is yung PAMBI po kasi natin, or the Protected Area Management Board, nakita po ng potential which is na i-expand or palawakin pa ang ating pong protected area. So currently po, ang LNBA po is nasa 443 hectares, which is ngayon, ang proposed po is nasa around 20,000 hectares po, which is the forest land covering the municipalities of Lagunoy, Presentacion, and Garchitoorena. So isa po yan sa aming ginagawa or major target po ngayon, which is the expansion. So sa cement naman po, which is the coastal, ongoing strengthening po ng ating pong mapadangat or the Marine Protected Area Network through quarterly regular meetings, capacity building, activities such as the flood training, joint seaborne patrolling, and policy harmonization. Among participating LGUs, which is the Partido area, the Partido district, which is some 10 municipalities po yan. The coastal habitat monitoring, the water quality monitoring within the NIPAS MPA. So 7 SEPA activities dito po sa coastal, which is the covered for the special events, and the integration of coastal management mainstreaming to CLUP targeted LGUs, which is ngayon po ang target po is the Garchitoorena and the Lagunoy. Meron din po kaming wildlife monitoring din po, quarterly nang ginagawa sa Karamuan. And also sa ENGP, sa NGP po, National Greening Program,
monitoring of the protection and maintenance of established plantations within the NGP sites covering the within the AOR of Central Goa po, the Partido District and portion po ng Calabanga with a total of 693 hectares for year 2 and year 3 projects. So, dagdagan ko pa po, sir. Sige po. Sa RPS naman po, continuous po ang atin pong accelerated public land disposition or the patents and title processing. Also, the permitting and processing of trees, so yun nga po, so within private lands. And lastly, sa ating pong MES or the Monitoring and Enforcement section, ginagawa din po dyan is the Natural Resource Enforcement and Regulatory Program, the Forest Protection Program po. Ngayon naman po, ongoing or halos natapos na din po ang aming storage facility and the maintenance of the ranger station which is located po sa Siroma. Consistent apprehension and mandatory administrative adjudication and confiscation of apprehended forest products, included conveyances and other implements, and the sustainable implementation of the Lawin Forest and Biodiversity Protection System po. And also, we also monitor the PAs, the wildlife, and marine resources, and operations against illegal environmental and natural resources activities. And also, lastly, support to investigation, filing, and prosecution of criminal complaints. So, yun po ang aming po mga programs and objectives po dito sa Centro Goa po na currently ini-implement po namin. Ayan, so thank you so much po. Ano sir, aramtaman po baga na ining mga plans and programs kan mga field offices ta, especially ang mga taga community environment and natural resources sa buong region, almost the same kasi tigsunod ta lang ang sa tuyang plans and programs na mandated sa tuya digdi sa DENR, but nagkakaiba-iba lang sila because of the area of jurisdiction. So mga kaymanwa, kung mapapansin po nindo, iba-iba po ang feature kan sa tuyang mga probinsya digdi sa Bicol region, may mga arani sa coastal, may mga terrains or may mga bulod, kumbaga kung sasabihin ta bulod, may isla mismo like Catanduanes and Masbate. So just the same with Centro Goa, they are also adapting the same plans and programs po. Naigwa po kita dito sa DNR regional office as well as sa central office because we share the same mandate. So thank you so much po Sir Menard But duman po Sir Menard sa na-mention po nindo sir. May gusto po ako duman tawanan ki-focus Sir Menard. Sir Menard, ano-ano po Sir Menard and Sir Samuel, ano-ano po ang mga protected areas na igwa po kamo dyan sa area of jurisdiction niyo po ng Centro Goa? As in, kung pwede niyo po ba kami matawanan a little bit of background or unique features kay ining mga protected areas po dyan sa Goa po? So, yun po. So, thank you po, sir. Ako na po muna sasagot. So, meron po kami, within sa part po ng Centro Goa or within the jurisdiction po ng Centro Goa, meron po kaming 3 protected area po dito, which is yun po, yung Lagunoy Natural Biotic Area, covering the municipality of Lagunoy, and ang mga barangays covered niya po is 2 barangays, the Agusais, and so as the Enorangan, Lagunoy, Camarines Sur. So meron po siya, currently, nasa 443 hectares po siya, and tulad po ng sabi ko kanina, ongoing po yung proposed for expansion ng ating pong protected area. So, one of the notable species pong na nakita po dito, yun po yung Rufous Hornbill which is endangered po siya. And so, as alam na po ng lahat, the NARA, and currently, we are ongoing din po yung writing and assessment po namin nito para mas lalo pa pong maprotektahan po natin yung within the forest of the Lagunoy, Garchitoren, and Presentacion po. So sa Malabo, meron pa pong 2, which is ang sunod naman po is the Malabungot Protected Landscape, covering within the Barangay Binagasbasan, Garchitorena, Camarines Sur. Meron po itong currently, it is 147.71 hectares. So isla po siya na doon po mismo talaga siya sa Garchitorena located, and currently din po ang kanilang mga notable species po is the Nara, the Antipolo for the flora, and sa fauna naman po is the Brahminy kite and so as the osprey. May mga sightings po kami nakikita doon. And lastly, sa Caramoan National Park.
So, yan po, halos narinig na po yan ng karamihan ng Karamoan National Park. Located naman po siya sa barangay, ang covered barangays niya naman po is Ilawod, Pandanan, Orocosok, and Paniman, Karamoan Camarines Sur po. So, ang notable species niya po is the Dao, or the Nakokonto melon Dao, and the Begonia din po. So, yun po ang dalawang, or one of the notable species po sa flora. And sa fauna naman po is the green sea turtle and the rufous hornbill. So, yan po sir, ang aming po mga protected areas sa within the partido, within Centro Goa po. Actually po mga kayo, thank you so much po Sir Maynard. No? Actually po mga kayo manwa, ini po ang mga protected area na ini. Pag dudumanan nyo ini, super arayo ini. Kasi based on my personal experience mga kayo manwa, kang pagbisita mi po digdi sa mga protected areas na ini, halos sabi ko, karidain natatapos ang agihan, ararayuunan maray, ano. So, for me, kaya saludo ako sa mga taga-field office po natin, especially dyan sa Centro Goa na pag nagmo-monitor ka ining or nagkakaigwa assessment dyan po sa satuyang mga protected areas, especially po ang satuyang mga park ranger, ang satuyang mga bantay dagat, saludo po kami sa Indo sa sakripisyo po nindo para i-monitor ang satuyang mga protected areas po. So thank you so much po Sir Maynard. So na-mention po kanina ni Sir an tulong protected area ano. So ngunit naman po mga Sir ano, Sir Sam and Sir Maynard, ang next na kapuotan ko naman po sa inyo, when it comes to forest protection and forest protection naman po, paano po nindo, kumbaga, paano po nindo sinusulong ng Centro Goa ang tree growing as in forest protection and forest rehabilitation po within Centro Goa? Ano po ang mga programang tigigibo po nindo in order na mas mapakusog pa po ang pag-promote ng tree growing activities as in forest protection po dyan po sa Centro Goa? Okay. Sige, para makapahinga po Ayan, si Sir Sir Samuel. Maynard. Yan, apo. Oo, makainom ng tubig. Ano po. So, to make it, para maging sustainable yung tree growing activity. Actually, ang term we use is tree growing na, hindi na tree planting. So, Opo, inaalagaan na po talaga yung mga kahoy. Ano po, even the mga LGUs, we are encouraging them for rehabilitation to facilitate sila mismo mag-initiate po na mga tree growing activities. So sa Centro Goa po, unang-una free yung yung seedling na pinamimigay natin. Ano po kasi isa yan sa kumbaga health din ng Centro Goa or even the DNR po offices na mag-provide talaga ng mga planting materials na freely po talaga na binibigay sa mga stakeholders, sa public, ano po. And minsan may ginagawa tayong community pantry, ano po. So, pantry na talagang kahoy po talaga, literal na kahoy po pananim na kahoy po ang binibigay po natin na po. So, unang-una, we used to, to conduct pa rin po yung mga suitability assessment ng mga kahoy na itatanim. Hindi lang po tayo basta-basta nagtatanim, kundi pino-profile natin yung mga plant area for plantation, na dapat po suitable yung kahoy na itatanim and should be kapag nasa forest land or nasa mga area na kung saan mga denuded areas or open areas. So, we promote yung Philippine native trees talaga para po talaga yung ma-enhance din yung biodiversity and then ma-restore talaga po yung forest land po natin. And also, yung mga strengthen po yung mga IEC activities, hindi lang po tayo bibigay ng mga planting materials, but also we conduct IEC sa mga stakeholders sa schools, sa mga LGU, sa mga barangay, and even the mga private organizations. We provide technical assistance in terms of IEC po para po maturuan din po sila paano po yung tamang pagtatanim, paano po yung tamang maintenance, and tamang pag-aalaga po, monitoring po ng ating mga binibigay ng mga seedlings. And yun po, we always promote yung stakeholders participation. Hindi lang po yan trabaho ng DNR ang pagtatanim, kundi yung pangangalaga po talaga ng mga tinanim na kahoy is para po doon sa mga frontliners natin, sa mga barangay doon na magbibigay po talaga ng pangangalaga doon sa ating mga itinanim na kahoy. So, also po, dagdag ko na rin na meron din tayong mga critical areas like mangrove, kasi mangrove planting din po ang ginagawa din natin. So, hindi lang po tayo sa forest land, even sa coastal areas,
meron tayong binibigay na na mga assistance sa provide na mga propagules, planting materials for mangroves, and also yung AEC po talaga. Kasi meron tayong guidelines ngayon, bagong guidelines na in-implement for mangrove planting. Kasi syempre po, para hindi po tayo, syempre, critical po yan. Minsan, inuusoboga po na, na ipopost natin yung mga initiatives natin, environmental initiatives. So, para po maiwasan natin yung mga error or maling, yung maging karoon ng ecosystem-based approach or nature-based approach talaga sa planting activities sa mangrove, yun po, we used to conduct pa rin po ng mga profiling and also yung mga pioneer species na nandoon for mangrove plantings, sila rin po yung tinatawag. Doon na tayo kumukuha ng mga planting materials sa area. Para po, sure po talaga yung survival ng mga tinanim is mabubuhay po talaga. Ano po? And also yung sa coastal green belt din, ganun din po sa mga beach forest din. Same approach din po para po maging sustainable yung planting activity po. Ayan, so Thank you thank po. you so much po Sir Sam. Sir Sam, na-mention niyo po kasabago na na igwa kitang mga initiatives na tigigibo dyan sa Senro Goa, like free seedlings, nagkakaigwa kita ki sustainability assessment, tapos itong sa mga critical areas na naman, sa mga coastal areas na naman, nagkakaigwa kita mga mangrove planting. So, na-mention po kasabago ni Sir Sam na bako na po planting ang tigagamit na term na pag magkakaiwa kita ng mga aktibidades na involve ang mga seedlings, bako na tree planting ang tig-mention kundi tree growing na, because we take care of the seedling planted. So bako na lang po ini natatapos sa photo opportunity mga kahimanwa, kundi igwa na po kami strict monitoring po kayo ni mga tigtatanom. Kasi if ever naman po baga mga kahimanwa, nagtanong po kita ki kahoy, kunyari for example, may isang event ang isang school or ang sarong community, nagkaigwa kay tree planting or tree growing activity. Kung tree planting lang ang gigibuhon pakatanong papabayaan na ngayon mga kaimanwa. Kung tree growing naman na tigta-term ini as tree growing, tigpapangalagaan ini. So, kaya panawagan ko na din po sa mga listeners sa Sanggunian, kung magkukondusir po kamo ki mga tree growing activities, makipag-coordinate po kamo sa samuyang opisina, sa DNR po, as well as sa mga field offices po like Senro Goa, kung may mga nagmamatiman po digdi na mga taga Camarines Sur, mga taga Goa. Ato po ang gibuhon makipag-coordinate po kita sa opisina kan DNR. Tagani magkaigwa po kita ki tigsasabi ni Sir kasabago na sustainability assessment tanganing ma-assess kung ang mga lugar na ini ay pwede ba malangkaw ba ang mortality kan mga seedlings na itatanom ta digdi. So ito po, well coordinated lang dapat kamo sa muya digdi sa DNR. So thank you so much po Sir Sam. Since na-mention nyo na po Sir Samuel sa tuyang mga nasa coastal areas, na-mention nyo kasabago na sa igwa na kita mga initiatives na tigigibo na kunyari mangrove planting ngunyan digdi naman po kita sa biodiversity and wildlife Sir Samuel and Sir Menard, ano naman po ang mga conservation effort or mga activities na tigigibo po ninyo dyan sa Senro Goa? Tanganing maprotektaran an sa tuyang mga wildlife species as in sa indang habitat. But before niyo po simbagonan sa kuyang kahapotan, magkakaigwa po muna kita ng commercial break. Time check, it's 11:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Ginebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos marahina aga po sa Indogabos mga kaimanwa. Yaon po kita giraray sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Ang programa ni DNR Bicol na nagtatampok sa mga programa as in inisyatiba para sa proteksyon kan sa tuong kapalibutan. Ngayon na aldaw mga kaimanwa, maugma ako ta kaibata ang duwang matibay na personalis kan Senro Goa. Kaibata po sa ngayon na aldaw ang EMS1 na si Sir John Samuel P. Nunez as in ang Forester 2 na si Sir Menard M. Azurin. Tanganing idiskuter ang manunungod sa plans
plans and programs kan Senro Goa. So before po kita mag-commercial break, napag-urunan ta na po kung si Isay and so to yung guests sa ngayon na aldaw, nagkaigwa na kita little introduction to get to know each other ano. Itong namin bidan ta na po an sa tuyang mga guests. As in, na-discuss na din po ni Sir Menard as in ni Sir Samuel regarding sa mga protected areas as well as sa mga plans and programs po in terms of forest protection as in coastal area protection. So, before po kita mag-commercial break bago, ang kahapotan ko po sa Indo, sir, is ano naman po, sir, ang mga initiatives na tigigibo po nindo when it comes to biodiversity and wildlife protection. But before niyo po simbagon mga sirs, ang sa kuyang kahapotan, check ta po muna ang sa tuyang mga Facebook comment ano. Ta igwang mga nagte-text, igwang mga nagko-comment ano. Saro-saroon ta sinda kasi diligently sinda naghihiling kan sa tuyang programa. So, good morning po sabi ni Ma'am Divina Osera. Sabi po ni Mary Jen, Obrigado Mapula, marahay na aga po. Sabi po ni Ma'am Let Neil, good morning po Paso Menard from Paso CNT. Sabi po ni Ma'am Mayrene Nengala, good morning Papa from Mama and Chim Chim watching here at Goa. Ayan, very sweet ani. Yaon man po si Ma'am Jojo Colyao, nice mga sir. Sabi po ni Trisha Ginoo, good morning Paso Menard from CDD PAMBCS. Sabi po ni Iris Manuel Azurin, go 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 Jimboy. Wow, Jimboy pala ang nickname ni Sir Menard ano. I believe si Sir Menard ini ano. Sabi man po ni Sir Bernard Ivarly, good morning po sa Indong Dua. And sabi po ni Sir Eman Camu, Jimboy for the win. Nakulan pala ng mga supporters at sa tuyang mga guests sa ngunyan na Aldor from Senro Goa ano. I believe ining mga listeners study dito sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamano tangunyan na Aldaw. Bako lang ini from Senro Goa, igwa man ng mga naghihiling from regional office. Igwa akong nailing na nagko-comment from Manila, from Pampanga. So, good morning po sa inyo dyan, ano. So, balik po kita sa tutuyan topic sa ngayon na Aldaw. So, kasabago po, sir, sa Giraray po, before po kita mag-commercial break, ang napag-urunan ta na ay with regards duman sa protected area, sa forest protection as in sa river and river and coastal areas protection po. So, ngayon na naman po mga sir, ang next nakahapotan ko naman po sa Indo. Sir, ano naman po ang mga tigigibo po nindo mga initiatives or mga activities tanganing maprotektaran po an sa tuyang mga wildlife as in sa indang mga habitats po dyan sa Senro Goa. So, sino po sa Indo ang pwedeng magsimbag, sir? So ako na po Sige po. naman ang sasagot po. So sa amin po, ang initiatives po namin. So sa mga protected areas po kasi natin, meron naman po tayo mga na-hire dyan na mga park rangers. So ang mga park rangers po natin ay ongoing po at almost every day sila nag-iikot sa ating po mga protected area. Hindi po talagang mga masisipag po ang mga yan, ang mga park rangers po natin. Ongoing para ma-monitor po ang ating pong mga current and protected wildlife po sa ating pong mga protected area. Sa ano naman po, sa ating pong mga forest lands within the jurisdiction po ng Senro Goa, dyan naman po pumapasok ang ating pong sa monitoring enforcement section na nagko-conduct din po sila ng lawin. So yan pong lawin, forest and biodiversity monitoring system, ay dyan po sila nag-iikot po sa mga forest land areas natin para makita nila kanina bang status ng mga forest lands natin. So kung nag-iikot din po sila, may mga nakikita din po sila mga threats tulad ng mga nagkakaingin, nagpuputol ng mga kahoy. Dyan din po na-update po mismo sa system natin, yung Lawin Forest and Biodiversity Monitoring System, na ito pa lang ditong location na to, meron ditong mga threats. And concurrently din po, meron din po silang anti-wildlife trafficking and illegal trade enforcement and sa mga community-based enforcement and deputation. So mga nagde-deputize din po kami ng mga local communities to assist us kasi hindi lang po kakayanin hindi yan alone na ikot sa mga forest lands natin kasi syempre hindi naman napakalaki po niyan. So isa po yan. So and meron din po tayong Coastal and Marine Ecosystems Management Program, yung CIMEMPO. Nagko-conduct din po yan ng seaborne patrolling sa ating pong mga coastal areas and to monitor din sa ating pong
mga coastal areas po natin. So, yun po, Okay. sir. So, thank you so much po, Yes, sir. Ano? So, very important talaga mga kaimanwa na maprotekta rin sa tuyang mga buhay layas, sin mga buhay ilang. Kasi, pag di tayo inipig-protect mga kaiman, dahil na ini mahihiling kan mga next generation. So, itong mga initiatives na na-mention po ni Sir Menard po, ito po ang tigikibo po, araw-aldaw, kan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa Senro Goa, as well as, encompassing ini sa gabos na DNR office sa gabos na, sa bilog na Pilipinas, ano? Ang sa tuyang mga forest ranger sa Giraray po, maabot na ang National Heroes Day, ano? So, batiuntaan sa tuyang mga kamidbid na mga park rangers, forest ranger, bantay dagat na sinda, bilong man sinda sa kumbaga, kinikilala taman sinda as hero po ng satuyang kapalibutan, kan satuyang environment. So, yun to po. Na-mention po kasi bago ni Sir na nagkakaigwaki ongoing monitoring pirmi, oral daw, and satuyang mga protected areas para ma-monitor po ining mga status po sa mga wildlife, as in ang status po kan satuyang biodiversity po dyan sa Senro Goa. Na-mention man po ni Sir Kasubago na nagde-deputize po ang Senro Goa ni mga personnel. Ini po I believe, sir, ini po kaiba na po sa deputization and sa tuyang mga mendros, ang sa tuyang mga, di ba sir, ang mga mendros kaiba sa pag-deputize, ano, tanganing may equipment Yes po, sinda sir. sa mga local government units, kung sa mga LGUs ninda, kung ano mga dapat nindang gibuon. Actually, mga kaiman, ining deputization na ini, magayon ini, tanganing makaadal kita kung paano ba talaga ang proper na pag-rescue or pag-release kay ini mga wildlife, ano. Well, ang pag-rescue as in pag-release po talaga actually mga kaimanwa is saro po yan sa mga duties and responsibilities kan sarong taga-DENR, especially dyan sa Senro Goa, ano. So if ever po mga kaimanwa na igba mga deputization na mga activities or training ang DENR, mag-join po kamo mga kaimanwa kasi ako personally po kasi Sir Menard and Sir Samuel, nakapag-join ako sa training kang deputization kan mga wildlife, ano, digdi sa may ini po tigkondusir ini kan provincial government of Albay. So nagkaigwa ako ning oportunidad na makapag-join digdi sa training na ini, as in upon realizing it, mga kaimanwa, ining deputization na ini, mas maray talaga na may knowledge kita kung paano kita mag-handle king mga situation na involve ang mga wildlife. So, ito po, kung igwa po kamo ki opportunity para makapag-join po sa mga training na arog kan deputization kan sa tuyang mga personnel, ano, mag-reach out kamo sa mga samuyang opisina or sa mga LGUs nindo. Kasi usually, ang mga LGUs kasi nagkukondakan mga deputization ng mga trainings, ano. So, yan to po mga kaimanwa. Thank you so much po, Sir Menard, ano. So, na-mention nyo kasi bago na igwa kita, sir, ng mga IEC as in mga SEPA campaigns na tigsasagibo dyan sa Senro Goa. Sir, ang next nakapotan ko naman po sa indo, Sir Sam and Sir Menard, ano. Paano naman po kamo, sir, nakikipag trabaho or nakikipag-coordinate with LGUs, academe and communities when it comes to environmental protection po? Kasi, syempre, sabi nyo po baga kasabago, as in, ini po, reoccurring na sinasabi ko po sa indo, ano, every time na magpo-programa po kita di sa kapalibutan ta at tamanon ta, pinimi kuntig sasabi na ang pagprotektan sa tuyang environment, bako lang iniresponsibilidad kan DNR, kundi iniresponsibilidad kan gabos. So, ngunyan po, Sir Menard and Sir Sam, paano po nagwo-work ang Senro Goa towards coordinating or partnering with local government units, academe, as in mga communities po, tanganing may uphold ta ang environmental protection na tigsasabi ta po? Sige po. Ako lang po. Sige po, So, sir. in terms of IEC and yan, sa public awareness and yung strengthening po ng stakeholders participation po sa tuya pong mga programa. Sa Senro Goa po, yun po talaga ang ginigibo kan sa tuya pong opisina is magkaigo po talaga ng mga stakeholders sa participatory yan, sa assessment, tapos biodiversity assessment, and also yung integration po ng mga ating programs sa indang polisiya. Ano po, like sa protected area, through PAMBI, we always closely coordinated po sa mga stakeholders, hindi lang po sa mga LGUs, but also in the community, sa mga barangay involved po talaga sa mga protected areas. Ano po, and also yung kanina sinabi nga po yung deputization, isang malaking bagay po yung mga deputization po na activity na ginagawa lalo sa mga wildlife enforcement officers po natin. Ano po? And also yung mga integration po ng mga policies din natin sa iba pong mga local plans, CLUP, like yung sa
atin po is yung sa Integrated Coastal Management, though we have BFAR, but also the DNR as a counterpart for coastal protection and conservation po. So yung integration ng policy in terms of coastal and marine ecosystem program, magkakaiba po. Kumbaga, i-assist natin sila through technical assistance po sa mga pag-craft ng mga plans, local plans, si LUP, even FLUP po, di ba, may nag-assist po tayo for the FLUP and Integrated Coastal Resource Management Plan. So, through that, yung mga LGUs natin, yung mga stakeholders po natin, talaga nagkakaiba po talaga ng participatory activity po. Ano po, even yung sa community mapping, sa also yung sa PCRA na ginagawa natin of resource management. So yung DNR po is napapacilitate po talaga ng mga community engagement po. And hindi lang po limited only for sa IEC, but also yung talaga po yung sa planning, part po talaga yung ating stakeholder. Kasi unang-una po talaga, useless po yung programa ng DNR kung hindi natin kasangga po ang mga stakeholders po natin. Ano po? So that's why yung mga staff po natin sa Senrogoa, palagi po talaga yan na mag-house to house ng mga LGU and nagkakaroon ng heart-to-heart talk with the mayors, with the LCAs, the governor, sa congressman, so that, kumbaga po, collective po yung ating output, hindi lang po nag-emanate po sa DNR yung initiative, but also yung collective leadership, collective po na input po talaga sa atin po mga management interventions. And then, yan, through the time po, na-observe po namin na successful po talaga yung stakeholders engagement po natin, and they want talaga na ma-mainstream po yung environmental laws, policies po natin para po yung sa inda pong implementation po, sa inda pong mga ahensya, sa inda pong organisasyon, kumbaga po naka-align po talaga sa ating mandate po sa DN. So yun po. Ayan, so thank you so much po, sir. So magayon pala nining tigigibuta dyan sa Senrogoa ng mga initiatives, Magayon ito, sir, so mention nyo po kasi bago na heart-to-heart talk with our LGUs. Kasi, syempre, hindi lang dahil kita ang focus na is to protect our environment. Of course, nilalabit naman ini sa tuyang LGU. Tanganing masuportaran kung ano ang mga kamautan sa tuyang opisina. So, yaon po, very grateful nga ni ako mga kay Manwa, actually, mga sirs, na sa tuyang mga LGUs digdi sa Bicol region, very participative sinda, very madali sindang kahuron, kumbaga day kita nadidipisilan para makipag-coordinate with them, and of course syempre sa tuyang pinaka main objective man lang din talaga is to protect our environment. Very happy ako na igwa kita ki swift or marayon na pakikitungo with our LGUs, especially our local government units, kasi syempre sindaan sa pinaka pundasyon kan sa tuyang komunidad. So kung ang mga LGUs nindo ay medyo may focus na mapangatamanan, kung ang LGUs ay may ang pinaka main objective nila is pangatamanan sa tuyang kapalibutan, maswerte unon kita na kita bilang mga nasa komunidad tigi-isip kan sa tuyang LGU is ma-preserve pa sa tuyang environment. So thank you so much po, Sir Samuel. So ngayon naman po, Sir Sam and Sir Menard, since na-mention nyo naman po kasubago na igwa pa kita mga programs na tigigibo sa DNR, ngayon yan, malipat naman kita sa mga serbisyo. So, Sir Sam and Sir Menard, ano po ang mga serbisyo na tig-offer po nindo dyan sa Senrogoa na pwedeng i-access po kan publiko po or i-access kan mga taga dyan sa Camarines Sur within Goa or within the area of jurisdiction of Goa po? I believe si Sir Menard ang sasagot. Sir Menard? So yun po, sa mga programs and mga projects po na ini-implement po namin dito sa Senrogoa. So mga nangangailangan po ng mga seedlings, tulad po ng mga may tree planting po kayo or dito po sa jurisdiction po ng Goa, you can always, nag-offer po kami ng mga planting materials po na pwede namin may distribute sa inyo. Mag-letter lang naman po kayo na ilan po ang kakailangan ninyo and saan po kayo magtatanim. Meron naman po kami dito mga nagpapa-permit ng mga kanilang mga magpapaputol ng mga kahoy.
Also din po sa mga chainsaws po na need nila register and other din po mga plantations po nila or sa tinatawag po nating mga PTPR, private tree plantations po. And also, sa mga nagpapatitulo po or mga gusto po magpa-land title ng kanilang mga lupa, whether residential po and agricultural, you can always approach our office din po so that we can validate din po ng mga documents na meron po kayo para matulungan po namin kayo ma-facilitate sa pagpapatitulo po ng inyong mga lupa po. So yun po, sir. Ayan. So, na-mention po ni Sir Menard itong mga essential na mga services na tatao po kang Senrogowa po dyan sa opisina po ninda or sa area of jurisdiction po ninda. Na-mention kasi bago ni Sir na ining nagtatausin ta kay seedlings, ano. Ngunyan, let us take this opportunity, Sir Menard and Sir Sam. Ano-ano po ang mga available na seedlings na pwede po nindong itao sa publiko sa ngunyan po? Kasi, syempre, summertime, di kita pwedeng magtanom ki mga seedlings, ano? Kasi, syempre, sobrang init, tapos, di ta sigurado ang mortality rate kan sa tuyang mga seedlings na magtatalubo talaga. So, kaya, actually, mga kaimanwa, nung panahon ng summer, kumbaga, di ita tiga-advise, di na mo po di sa DNR, tiga-advise na mag-conducir ang mga communities or organization ng mga tree growing activity just because of the extreme heat, ano? So, mainiton ang sa tuyang environment kan summer talaga, no? Legit na init talaga ito. So, ang mortality rate kan mga seedlings na mga tigtatanom ay medyo hababa. So, ngunya na medyo yaon na kita digdi sa tig-uran na mga panahon, baka ang mga taga-Goa may mga kamautan na magtanom sa indang mga lugar or ang mga neighboring communities kan Goa, ano, tas magdyan sa indo. Sir, ang mga kaipuhan, ang mga pwedeng ipanaoni po nindo na mga seedlings? As in, ano po ang dapat gibuhon kan mga willing na mga namamanuaan or mga nasa communities na i-secure tanganing makakuasin na ng free seedlings? Kaipuhan po ba mag-sending letter or kaipuhan po ba na pwedeng walk-in lang ang gibuhon? So, yun po, sir, sa mga magre-request po ng seedlings, we would highly appreciate po sana kung mag-letter din po muna. Lalo-lalo na po kung mga maramihan po ang mga i-request niyo pong mga seedlings. Kung mga konti lang po, pwede naman po yan ma-walk-in. Kasi po, at least, sa mga maibigay po namin sa mga clients, base din po yan kasi sa availability din ng seedlings. Kasi Tama, sir. anytime naman, or halos everyday may nagre-request po dito ng seedlings. So magle-letter po kayo sa amin pong head of office na si Basil Cesar Camba po, CNR officer po, dito po sa Katagbakan, Goa, Camarines Sur. So ang currently po, ang available seedlings po namin is Nara. And meron naman po kaming pinapropagate pa pong mga other species. Pero currently, yun pa po ang available Nara. po namin. Ayan. So, mga kaimanwa, kung kamo po ay yaon po dyan sa Goa, as in sa neighboring communities po kang Goa, na aranding po sa Centro Goa, magdyan po kamo sa opisina mi po dyan sa Centro Goa, tanganing magagad kisiling. So, hanapon nyo lang po si Sir Menard Azurin, as in si Sir John Samuel Nunez, kung madyan po kamo sa Centro Goa. Pag madyan kamo, nga mga kaimanwa, namati ko po ini kasi mga sir and ma'am sa programa pong Kapalibutan ta at Tamanon ta, na nanauda si Sir Menard at si Sir Samuel ng seedling. So, ipailing nyo na lang ining live, tanganing madalian pagproseso kan pagtao sa indok yung mga seedling. So, actually mga kaiman, kadali man lang personal experience, may mga kamidbid ako mga kaiman na naghagad ki seedlings digdi sa opisina. As in, right after na pagdigdininda, since di man lang sa tigahagad, natawanan man tulo. So, reminder po ni Sir Menard na if ever po na dakol ang kaipuhan nindong seedlings, kunyari, igwa ka mong 10 ektarya na daga, mayamanon ka mong maray, mag-request ka mo sa MUYA through letter po. I-address nyo lang po sa MUYA CNR officer na si Sir Basil Cambas,
tanganing ma-process po an sa indong tigli-request na seedling. So, actually, mga kaimanwa, medyo short an sa tuyo naging time sa ngunya na aldaw because of medyo halabaan sa tuyo naging discussion. Actually, short lang ang time. So, Sir Samuel and Sir Menard, ang next na kapotan ko, second to the last question ko sa Indo, Sir, ano po ang mga environmental projects or activities na pwedeng abangan kan mga tao po dyan within the area of jurisdiction po ninyo dyan sa Senro Goa na magigibuho nyo po this semester po? I believe si Sir Samuel lang masagot. Opo, Okay Sir po. Sam? So for our mga activities na ka-line up for second semester po, especially ngayong upcoming mga September to December po, ano po. So una-una po yung STEP activity namin for International Coastal Cleanup po, yung ICC, and everyone naman po is encourage the agencies to participate the ICC activity po natin. So yung Central Goa po, ang tentative na host municipality namin for the conduct of this ICC is in sa San Jose, Camarines Sur po. Specifically ang Tagas, Barangay Tagas po, ano po sa Boulevard po, ano po. On September 1 po, so mapansin nyo, every third Saturday po yung ginagawa. Pero yung sa Central Goa po kasi early po kami nagka-conduct ng ICC for in-anticipate namin po yung Piña Francia po kasi na festival. So that's why yung availability po talaga ng tao. So yun lang po talaga ang practice po namin. Also yung Coral Beaching Awareness Month po namin on November po. So wala pa po kaming specific na area pero ang target po namin ng Coral Beaching Awareness po is Karamoan po talaga. Ano po. So sa CMEM naman po, sa coastal naman po na activities namin din, yung sa Fisheries Law Enforcement Training with the BIFAR, with collaborative effort with the BIFAR and the other LGUs for Mapadangat members po sa 10 municipality in Partido area. And then yung seaborne patrolling, regular seaborne patrolling namin sa September 4 naman po sa within the Mapadangat area po. And then coastal resource management planning for Lagunoy and Puerto Terena on August po. So sa protected area naman po, ongoing by physical assessment within the proposed boundary modifications sa LNBA. So we encourage the LGU to participate, specifically in Menro kasi need nila rin data for their CLUP and FLUP po. Ano po. And sa NGP, ongoing din po yung monitoring protection, maintenance ng mga plantation sites po. And yan, sa RPS po, meron naman po yung mga land dispute resolutions. So may mga scheduled hearing po and technical conference for the conflicts or other claims po ng sa lupa po. So until now, meron ngayon po mga client na sinasettle ngayon for their land dispute po. So sa MES naman po, always naman po kinakandak yung joint operation with the PNP and other law enforcement agencies regarding doon sa mga wildlife trafficking, sa illegal logging, observe illegal logging po, sa timberland transportation, and other pong mga forest product po, unauthorized extraction of forest product po sa Samoya pong AOR. And then yung continuous monitoring ng mga CWR holders, wildlife permittees po, and other permits po na na-issue po ng office. So ang MES po namin, yung monitoring section po namin is regular po nag-monitor ng mga permittees po namin. So yun po sir yung naka-line up po sa amin second semester. Ayan, so thank you so much po Sir Samuel. Pasensya na ako mga kayo, medyo nawara ako kasi bago ito nag-brownout din sa regional office. So, diba, for 3 to 7, di taman kontrolado ang sa tuyang weather kasi na nangyayari, So, ayan to po, thank you so much po Sir Samuel. Actually, kasi bago before ako mawara, na-mention po ni Sir Samuel na dakul pa ang mga aktibidades na isasagibo po ninda dyan sa Senro Goa. And very happy ako na bakul pa ang mga aktibidad na pwedeng pagpartisiparan kan sa tuyang mga namamanwaan dyan sa Goa as in sa mga neighboring communities kan Senro Goa. So, ayun po. Kung kamo po mga kahimanwa, may mga katuyuhan sa opisina po ni Senro Goa, mag-coordinate lang po kamo sa opisina. Very open po ang sa mo yung opisina po dyan sa Senro Goa to partner with your organizations po in cases po na may mga activities pa po kamo na gustong implementar in connection po sa environmental protection. So thank you so much po Sir Samuel and Sir Menard po. Ngayon naman po, before po kita magtapos sa tuyang programa, very essential ini na question. Mga sirs, Sir Sam and Sir Menard, ano po ang sa indong mensahe na pwedeng itao po sa people of Camarines Sur as in sa mga taga-Goa kung paano po sila makakatabang sa pagprotekta sa tuyang environment? So, inutunta na muna si Sir Menard, tanganing makapahingalo si Sir Sam.
Sir Maynard? So yun po, sa mga taga-partido po and sa portion po ng 3rd District ng Camarines Sur, ang San Rogoa po ay covering a total of 14 municipalities, and nagpapasalamat din po kami sa continuous support and participation din po ng ating pong mga stakeholders sa ating pong coverage sa AO, the jurisdiction po ng GOA. And every time po na nagpapa-activity po kami, todo-todo din po ang kanilang mga ang kanilang participation. Whether SEPA, pagpapa-meeting, um, pag minsan po mga community pantry, na nagbibigay po kami ng seedlings. Very participative po ang mga stakeholders po natin. And also din po sa mga partner and law enforcement offices po natin, nagpapasalamat din po kami sa continuous din po na pagbibigay ng suporta sa office po namin. So bali po ang DNR Sen Rogoa po is tulad po ng sabi ko is covering the total of 14 municipalities within the 4th district and also portion of the 3rd district of Camarines Sur. We cannot do it alone din po. It is a hand-in-hand and collaborative effort din po sa ating po mga stakeholders para po mas lalo po natin maprotektahan and ma-preserve din po ang ating pong kalikasan po. So yun po sir, and maraming salamat po sa ating pong mga paradangog. Hindi po sa partido and also sa regional and kung saan man po makaabot ang ating pong programa. Ayan. So, thank you so much po, Sir Maynard. Dako lang salamat din po sa pagdao sa mo yan ng oportunidad na makaibanan po ang dito sa programa po. Ngayon naman po, Sir Sam? So yun, para ano po, to wrap up na rin po yata. Ano po, so yun, thank you po sa initiative po, digdi po sa tayong programa, sa mga, yan, sa Paradango po, digdi sa tayong programa. We encourage sana po yung mga taga-partido and also including the Calabanga, Bumbon, Magaraw areas to participate always. Feel free to maglaog po sa mga opisina. Kami po kitang pumatok sa yung opisina. Kami din po willing to provide assistance as much as possible. Kaya mi pong dyan po sa indong lugar. And then, we always sinasabi sa mga LGU na let's help the environment po talaga. Hindi lang po sa bukid, kundi po sa tayong kadagatan. Always, yan ito po ang reach to reach approach. Ito yan po mga programa. And also yung magkaiba po taning pagmakulog. Ito yan po ang kataning din ng mga munisipyo. So sabi mi nga na no municipality will left behind in terms of environmental protection. So kami po, mamanihet kita, tarabang po kita, and gabos po kita mataraba po idis na toya pong pagprotehe at toya pong recursos naturales. Salamat po. So thank you so much po Sir Samuel. Magayon iting naging concept na ang pagprotekkan sa tuyang kapalibutan or sa tuyang environment ay dapat ridge to reef ang approach ta. So mula sa pinakatuktukan sa tuyang mga kabundukan, kabubuldan, hanggang sa pinaka-irarom kan sa tuyang kadagatan. So thank you so much po Sir Samuel and Sir Maynard. Aram ko po na dako lang naukudan kan sa tuyang mga listeners sa programa tanguyang kapalibutan ta at tamanon ta kasi very kumbaga jawa naan sa tuyang guest sa nguna aldaw technical personnel na iheres ninda sa tuya na sa yung programa kang Senro Goa na madali lang intindihon. So maraming salamat po sa inyo Sir John Samuel Nunez and Sir Maynard Azurin. As in of course, thank you so much din po sa leadership po kang CNR officer po dyan na si Senro Basil Camba po. Maraming salamat po sa pagtao sa mo yan ng oportunidad na makaibanan po duwa sa indong matibay, ang duwang matibay na personalis po dyan hali sa Senro Goa. So thank you so much po Senro Basil. And of course, dito matatapos ang sa tuyang programa kung hindi iti tigtatao ang floor girare sa tuyang mga guest. Sir Samuel and Sir Maynard, may gusto po ba kamong i-shout out sa tuyang programa before po kita magtapos po? So, inutin ta naman si Sir Samuel. Sir Sam? Shout out na lang kay Senro. Nagdangog po niya. Also, sa mga yung staff din sa PAMO. Si Ian Cleope na nagpapa-shout out daw po. And also sa mga partner LGUs po sa Mapadangat. So, just maray na hapon. Hapon na ba po? Hapon na po. Tanghali na, sir. Sir Maynard, kayo naman po. And so, shoutout pala. Shoutout po pala sa ating pong CNR officer na si
Senro Basil Cesar Camba, sa atin din pong SBEMS, sa Sir Chodo Losanyo, sa atin din pong mga other sections. Ito po sa Senro Goa. And sa mga staff din po and PAMO and PASO ng atin pong within Goa, si Pasulet. And sa NGP po, NGP na nandito po ako ngayon. And sa atin din pong mga dating kasamahan sa regional office. And sa akin din pong family dyan sa Goa and sa Legazpi din po. So, yun po, sir. Salamat. Ayan. So, thank you so much po sa Giraray, Sir Samuel and Sir Menard po. Dakulan po ako actually naging takeaway po dito sa pag-ulay-ulay tayo sa nguya na aga po ano. So, sana po ansa tuyang mga listeners, for sure ako dakulon man ining mga nanodan. So, salamat po sa Giraray po sa indong duwa. Salamat man po sa Giraray sa gabos na mga naghihinanyog sa tuyang programa. Sana po dahil po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba asin mga espersos na lao maprotektaran asin makonserbaran sa tuyang mga rekursos naturales sa nasyon. Sa ngaran po, kansa muya mahigos asin matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si John Murilla asin inipuan sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sa masunod naman po. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.